No, there he is now. Do you want to go on? Do you want to go out here? Huh? Okay. Hugasan, hugasan. Daming hugasan. Dishes, dishes. A lot of dishes. Just wipe this one first. Dry. Are you done, buddy? Are you done? Is it too hot for you outside? Is it too hot for you outside? Yep, I think so. Itong aking bunso, mahilig gumamit ng mga bowl. Kukuha siya ng snack. Kuha din siya ng isang bowl. And then, iwan lang niya dyan. Tapos, pag naisip niya kumain ulit ng something else, snack din. Kahit empty na itong isang bowl, kukuha na naman ng isang bowl. Nagdudoble-doble tuloy. Ako alam saan unahin ko ba. What, are you full? Yeah. Like that. You've been snacking. Ha! No, you have to hold it right here. Yeah. Then you can follow me. Hi, Fil-Am. Wrong side. You should take a nap. What time? Oh no. 5:12. No need for nap. Daisy! What's going on? So now, nakakonvince ko siya na ibigay sa akin ang aking phone. Ang nandun na, ginamit niya ay ang aking camera. Yung maliit na camera ko. Kasi para ma-try ko itong bagong gimbal na aking binili. Itong ginagamit ko ngayon sa aking phone. Itong ginagamit ko ngayon ay yung bagong gimbal sa aking phone. So, tinatry ko siya kung kung okay bang gamitin. Dahil napakaganda ng mga reviews niya. Chine-check ko muna yung mga reviews bago ako bumibili ng kung ano-ano sa Amazon.
you turn off the camera? Are you done using it? You're not done? Make sure you don't drop it, okay? So, ang ilalagay ko dyan ay itong mga nasa sink natin. Tingnan nyo, ang dami. Ang daming hugasan. Buddy, you should move somewhere else, bud. Ganyan talaga siya. Ganyan siya palagi. Kung nandito ako naghuhugas, dyan din siya. Kung saan ako nandun din siya. Buddy. Ilagay natin sa dishwasher kasi parang dami na. Are you done using my camera? Can you put it on the table, please? Let me show you. Well, better than the camera. Yeah, turn it off. Just wanna see? On and off. Okay. Let's go. There you go. Now it's on. Thank you. Itong mga ito, huhugasan ko na diretso. Para pagkatapos ng hugasan, papunasan ko sila para maging dry. Tapos, wala na. Tapos na. So, antayin ko muna na makapaghapunan kami. So, pagkatapos maghapunan, yung mga ginagamit namin mga plato, kutsara, ilalagay ko doon para isang lahat, isang wash. Nandun na lahat yung mga ginagamit. So, merong water stain ang aking electric kettle. So, lagyan ko siya ng suka, panlinis. Minsan, lagyan ko siya ng baking soda. Pero now,
suka lang para matanggal yung kaniyang ano, matanggal ang water stain. Nakita nyo, may puti doon sa ano, sa pinakadulo, may ano, may parang scales ba. So yan, suka. Tapos I'll just wait for a few minutes para talagang tatanggalan yung mga stain na yan. So, ito yung aking pinaka-paboritong ano, bread. Ang marbled chocolate brioche. Sa Walmart yan mabibili. So, every time na pumunta yung asawa ko sa Walmart, pag uwi niya may daladalang ano, brioche. Minsan nag-aabutan yung mga tinapay eh. Sabi ko, huwag kang bili pag ano, pag nakikita mong meron pa ako kasi nasasayang lang. Kasi hindi naman araw-araw ako kumakain ng tinapay. Tapos minsan nakalimutan ko pa na meron pala akong tinapay. So, nasasayang. So, ayan, finally, malinis na ang kusina. Wala nang mga snacks at saka ibang kaek-ekan dyan. So, ayan, nalinisan ko na. Ito pa pala, itakip ko muna. Ayan. So, medyo magaan na sa mata guys dahil wala nang mga clutter ang ating kitchen counter. So, ito na lang. Kasi nag-charge ako ng aking mga batteries. So, kunin ko na yan dahil I'm done charging. And then, nagluto ako ng pork steak para sa aking asawa. Yan. So, magluto ako ng nor Spanish rice. Yan. Para isama niya dyan sa kanyang pork steak. Yan. Medyo madilim ang kusina dahil naisip ko kanina, bakit madilim ang kusina? Kasi dapat maliwanag na maliwanag dito. Ngayon biglang nagdilim. So, pagtingin ko pa sa taas, ang dami na palang bumbilya na mga patay na bumbilya. Malapit na. So guys, ang aking phone storage ay puno na ng mga videos and mga pictures. So mag-aano na itong aking phone. Bang tawag dyan? Mag-automatic stop na siya dahil ganyan pag punong-puno na yung storage. Hihinto siya bigla. So, bago pa man hihinto itong aking video na ito, last na clip, I wanna say thank you for watching and see you next time. Bye!